Mga minamahal at mga minamahal mga awit sa kanilang iyari sa mga Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Amen. Kapag ika'y bungi, huwag raw magtatanim ng mais kahit kunti. Kapag sumapit daw oras ng tagani, ang aanihin raw ay mais na bungi. Ang sabi kay Pedro ng mahal niyang lola, kung mag-aasawa, sana iwasan na babaeng may nanal sa ilalim ng mata, dahil mamamatay raw ng maaga. Pagkain at ako'y palis na. Inikot-ikot pa mga pinggan at mga tasa upang di raw ako madisgrasya. Minsan ako'y nagwawalis alas 7 ng gabi, dahil ang bahay namin ragsayang dumi. Ngunit ako'y pinigil na mahal kong ate, at sabi ng sintuligang serte. Kung isipan, kung malaman, sari-saring kasabihan na di ko mabihag. Sa puso ko'y naramdaman na tila may kulang, at nilanang ko ang katotohanan. Minsan ako'y nagbabasa at mayroong nakita, sinasabi pala ng Diyos sa 18:32. Kapag iyong nalaman ang katotohanan, palalayain ka ng katotohanan. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.